Ah! Ah! Sarap. Ah! Uy! Ah! Uy! Pwede po nandito, Jerry. Sige pa. Pwede. Okay lang. Pwede mo. Sa'yo na lang. Ito na, forward ko na. Ate? Isa? Oh? Bakit Hindi, ganyan ang balikat nyo? Oh? Wait, salamin mo. Buhat po kasi ako. Buhat ang Dahil baka naman trabaho. steel work? Opo. Hindi ko tanong yung iba yung alam ko. Higa po. Edmond Gillian. Ito prosen? Hindi na ba? Alas na. Ilos mo. Ano si Matthew Susi ah? Ayan, meron yun. Baka yung balik pa dyan. Ayan, baka. Dahil lang po ha. Hinga, hinga. Pahinga na. Uminit no. Ah! Sarap. Dami yan. Best time yung Virgin. Kaya nga. Ah! Uy. Better. Hindi, urong pataas. Hindi, urong. Maiksi. Hindi naman masikip to. Patagilid, papunta dito. Patagilid. May isang paa mo. Kayo, ano? Putulan yung isa. Grinder din. Grinder. Sa akin, hindi na tuloy eh. Para bumalanse, no? Yan. Hindi nga sana ako sasakit, natakasakit eh. Ay, hindi natutuloy ito pag di ko sasakit. Ito. Tinawagan na mga spot na magaling araw pag tulog. Yalakas ng meeting namin. Diretso kaya rin na yun.
Better. Ito lang. Sado. Ayan na oh. Oh. Hindi na kailangan patulan. Hindi na. Nakuha eh. Gawa sa ano. Inhale. Exhale. Okay. Darating ba Amerikano? Hindi po siya nag-reply ngayon. Masasabi lang po niya kagabi, tapos sa po na 8 o'clock, nandito ka eh. Bangon ba? Ngayon din, hindi po nag-reply. Harap po kayo dito. Hindi po nasagot. Hindi nasagot. Tinatawag ko hindi po nasagot. Okay lang naman po siya eh. Pag ko nandito na rin yung certification din sa akin. Inhale. Exhale. Yung si Sis Krish, sawa niya. Oo nga po. Grabe nga po na yan. Tsaka po yung Napanood ko po yun. Siya po yung nakaraos ko na hindi ko Eh, customer ko ito, Cairo Care pa. Di ba po, no? Matagal na eh. Saka sabi ko kay Ate Beth na hindi ko pa po yung confirmation kasi hindi ko alam number nito. Eh siya po yung Sabi ko kasi, tinetext ko. diretso ka na doon. Ako pa Kaya sabi ko pinapatawa. hindi pa po nagpo-confirm kasi wala nga akong contact niya. Kaya siya po yung tinext ko. Nagbuti ako nagantay si Brad. Kasi gusto ko pa kasi pinapakontak mo, ikaw na magpapaan. Si Santa Rita, nag-confirm ako po yung taga Santa Rita yung frozen shoulder. Yung matanda. Oo. Ah, Confirm naman po siya kaya sabi ko po okay. Sige, tayo. Last. Kasama ng merkado, nag-uo naman siya kasi alam niya Yeah. na hindi niya certification. Oh. Eh kasi sabi niya kasi nasa Manila siya. Eh yun, hindi ko makontak, ay sumagot eh. Baka malayo pa sila. Patayin Ano mo. pa yun, sabi ko. Malayo pa yun. Back out. Yan. Pilit ko yung pagi. Yan. Okay, atras ah. Okay, atras. Ito pa yun. Yan. Yan. Okay, sige lang. Ayan po. Pag wala naman nakakita eh.